Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Rhuel Cortez, the Rhuel Cortez Magical Touch. I'm here again guys. Itong video po na ipapakita ko po sa inyo, itong customer ko po is, first time ko po siya naging customer ngayon. Nagpa-bleach po siya dati sa isang hairstylist pero nung pinalansya raw po, nawala daw po yung color na ash. So, nagulat siya mga ilang araw, wala na po. So, ngayon, napahinga na po yung buhok niya ng 4 months. Nakita ko naman po, nahilaw po yung pagka-bleach. So, ngayon, i-bleach ko po ito. Gamit itong mga product na ipapakita ko po sa inyo. Hindi po ito sponsor. Sarili ko po itong gamit. So, ngayon guys, ito po yung buhok ng aking customer. Kung napapansin nyo po, medyo hindi po pantay yung pagka-bleach. So, ngayon guys, gagamitin ko pong bleach powder sa kanya ay ang Sakura. Itong bleach po na to ay maganda po for me. Kasi talagang hindi po siya patsi-patsi kapag in-apply siya sa buhok or hindi po siya pantay-pantay. So, nadiscover ko po itong bleach powder na to. Ang ganda po kasi niya. Usually, ibang bleach po kasi na ginagamit ko is nagtutubig po siya pag in-apply na po siya sa buhok, nagtutulo-tulo. So, itong bleach powder na po ito, hindi po siya yung color blue. Mas mabilis po yung pagka-absorb niya or pagkulay niya sa buhok. For me, ito ang ginagamit ko. So, ang timpla lang po ng bleach kong powder is 100 grams. So, nakita nyo po na may timbangan ako. Importante po para sa akin to, lalo na pag nagpa-fashion color ako. So, ang Sakura chocolate po, 12% po ang gamit ko sa aking fashion color. Ang timbang naman po nito is 200 grams. So, meaning, 100 grams po si bleach ko, 200 grams po ang gamit ko po na oxy o ang timbang ng aking oxidant. For me, ito po yung parang maganda at tamang timpla dun sa buhok po na pinag-bleachan dati ng aking customer. So guys, ito na po, nag-a-apply na po ako ng bleach powder. So kung makikita nyo po, dun lang po ako dun sa may mismong pinag-bleachan niya or hindi ko po ginalaw yung virgin hair na buhok niya. Ayon po sa customer ko, medyo mahapdi daw po at di daw po niya kinaya yung last time na ginawa po sa kanya. So, I think ayun din po yung dahilan kung bakit di po niya na-achieve yung ash na gusto niya. So, ayun po ginawa ko. Sinundan ko lang po yung pinag-bleach siya ng kanyang buhok. Ibababad ko lang po ito ng 30 minutes. Then, after 30 minutes, babanlawan ko na po siya. So, guys, ito naman pong pang-color na to. Ito po ang Sir 19 na Sakura Ash. Gagamitan ko po siya ng 3% na Sakura Chocolate Oxidant. For me, ang gagamitin ko po sa kanya ay 3 tube. So, dahil po, hindi po ako nagtitipid ng gamot sa buhok, lalong-lalo na po sa mga pangkulay. Kasi, dito po, para sa akin, ito yung pinaka maganda at pinaka bonggang solusyon para ma-achieve yung color na gusto ng ating client. So guys, gagamitan ko po siya ng aking magical hand. So ngayon po, nakikita nyo po, again po, gumagamit po ulit ako ng timbangan. So, wala po talagang ligtas, talagang pantay po talaga. So, dito po sa pang-color po na gagamitin natin sa kanya or yung color na ipapatong natin sa kanya na ash, 1:1 po yung timpla. So, ibig po sabihin, kung gaano po kadami yung ating colorant, ganun din po kadami ang ilalagay natin
pagdating sa oxidant. Yan po, Sakura Chocolate, 3% po. Kung wala po kayong 3%, okay lang po na gumamit kayo ng 6%. Lalagyan nyo na lang po siya ng technique para kahit papaano hindi mataas yung ibibigay ng gamot na oxidant na yon. So, papatakan nyo lang po siya or mga isang kutsarang mainit na tubig. Ayun po yung sekreto para hindi masyadong mataas yung pagbigay ng oxidant na ito. So, ayan guys, tapos ko na po mabanlawan yung buhok ng aking customer. Hindi ko na po siya masyadong binonggahan ng babad kasi dati na po siyang bleach. Medyo baka magkaroon tayo ng konting problema pagdating sa buhok niya. Actually, merong konting problema sa dulo ng buhok niya. Pero, payag naman po si client na gupitan kasi sobrang dry naman daw po ng buhok niya. So, ayaw naman daw po niya ng color achieve pero dry achieve din po siya. So, ito guys, section by section. Kung nakikita nyo po, nag-a-apply po ako ng gamot na ash na pang color. So, hindi pa po ako masyadong tapos. Sa kalagitnaan pa lang po ako pero may nangyayari na po agad. So, bababad ko lang po ito ng 30 minutes to 45 minutes. So, after na ko naman po siyang i-blower, gagamitan ko po siya ng keratin blowout from iCure. For me, ito po ngayon, itatry po natin kasi marami po nagsasabi na maganda raw po ito, lalo na pag fashion color o pag gumamit daw po tayo ng bleach. So, hindi po kasya sa buhok ng aking customer. Bali, dalawa po ang binili ko. Nabili ko po siya sa Hortaleza kasi wala po akong ganito. Kasi gumagamit po ako ng talagang, for me, maganda tong Brazilian na to, ang Caravan. So, ngayon lang po ako gagamit nitong iCure na to. Marami nagsabi na maganda daw talaga, lalo na sa fashion color. So, sana hindi po ako mapahiya ngayon pag ginamit ko to sa customer ko. So, pasensya na po, ito lang po yung naipakita ko. Pero dalawa po ito na ginamit ko sa buhok ng aking customer kasi may kakapalan po yung buhok ng aking customer ngayon. So, ngayon guys, ito na po, i-apply ko na po siya sa buhok ng aking customer. 80% dry, hindi po siya masyadong basang-basa. Ito po, para masipsip ng bongga ng buhok ang gamot na ito. So, ibababad ko po ito ng 45 minutes. Then, after 45 minutes, tapos ko na rin po siya i-plancha. Di ko na po na ipakita yung pagpa-plancha kasi medyo mainit na po at masikip at nagkaroon ng konting problema sa aking cellphone. So, alam ko naman po na hindi po yon problema. Pero, ito naman po, kitang-kita nyo naman po na madulas, malambot, at talagang makintab ang buhok ng aking customer ngayon. So guys, another happy and satisfied client again from Rhuel Cortez, Magical Touch. So sana guys, magustuhan nyo po itong video na ginawa ko. So again, kung bago ka lang sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe, click, and like, share my YouTube channel. So again guys, see you again sa susunod na araw para sa panibagong video na ipapakita ko po sa inyo. See you again guys! Bye-bye and I love you all!